ba ay magaling kumanta? Mapa-rock, reggae, pop, R&B, jazz, classical, country, or even rap. Name it, and you sing it. At sumali na sa aming patimpalak dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition. Para sumali, magbigay ka lang ng video habang ikaw ay kumakanta. Kahit ano pa ang iyong pyesa. Huwag kang mag-alala, hindi ito pabunggahan ng video at face, kundi pagandahan ng boses. 10 ang pipiliin para mag-perform sa live stream. Kaya ano pang hinihintay mo? Open ito kahit kanino. Kaya sali na, malay mo, ikaw ang manalo sa aming mga papremyo. Dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition.